Good morning sa inyong lahat. Good morning YouTube. So ngayon ay nandito lang tayo sa loob ng grahe. No? Meron tayong gagawin ngayong truck. Medyo maingay yung andar niya. May knocking sound siya. So yun ang gagawin namin. Yan o. Yung truck na yan. Canter na 34 turbo. So paparinig ko sa inyo yung natin itong ulo. Yan. Maririnig nyo yung andar. Ang ingay, diba? May knocking sound siya. So yan muna ang gagawin ngayon sa araw na to. Bubuksan ko yung crankcase niya ng ilalim. Chicken ko kung ano yung maingay na yun. Pero ang diagnose ko una nito is connecting rod bearing, no? Connecting rod bearing yung sisilipin ko kung alin yung malaki ang clearance. I-clearance ko na rin yan mamaya sa ilalim. Titingnan ko yan kung alin din ang mas malaking clearance sa apat na mga connecting rod, no? Yun. Kasi ang ingay ng andar. Yung loob nito na-detail ko na nga pala ito nung noong Monday. Na-detail ko na yan pati yung mga upuan. For sale na to siya. Yung mga lang truck dyan, pwede kayo mag-PM sa akin kung may kailangan kayong truck. So may mga dumarating tayo dito na truck na pang for sale. Wala na. Yan, isa isa main drive yan. Main drive yan yung ganyang ingay. Pag pinapakan ko dapat yung itong clutch, dapat mawawala yung tok-tok na sounds din sa makina. Oh. Revolution mo. Hindi yan, patayin mo. Injector. Okay. Una ka doon sa 4. Nandyan lang yan sa 4-3. Imposible magkano yun sa 1. 4 mo na. Okay. Hindi nawawala. Meron pa rin. Sarado mo. Yung 3. Yun. Wala na. Sarado mo. Kaway. Ang paninira, baw. Ang paninira ng sasakyan ay depende sa bayad ng may-ari. Maliit bayad, malaki sira. Malaki bayad, maliit sira. Yun. Na-drain na yung kanina. Yung kanyang motor oil. So ngayon ay magtatanggal na tayo ng yan, crankcase dumi. Yan, natanggalan ni partner. Tanggal na tanggal.
tatanggalin muna namin. Yun. So natanggal na lahat ng bolts ng crankcase o yung oil pan. So challenge ngayon to kasi original pa to. Ngayon pa lang bubuksan. Hindi pa nabuksan to since nung nilabas ng kasa. So challenge to kasi pagka ganun first time sobrang tigas yung tanggalin. No? Kaya kukuha muna kami pang Anong balita sa radyo at TV? sige. Tok tok. Dito nakangangano. Ayaw pa rin matanggal. Mahirap talaga tatanggalin pag hindi pa natanggal. Wala nang nilabas ng kasa. So tanggalin muna namin. Tatlong sabit na. So yun, natanggal na. Ano? Natanggal na siya. Ang problema, hindi may labas. Yun, Maurong siya doon, hindi. ah, hindi naman hurong. Kailangan talaga tanggalin tong ano, tong cross member na to. Yun, oh. Simplak natin yan doon sa taas. Yung makina. Oo. Ganoon din, magtatanggal din tayo ng support. Oh, para di tayo mo jack. Saan tayo mo jack? Hindi, pwede yung tanggalin to. Ha? Pwede yung tanggalin. Saan? Ito? Tapos? Tanggalin muna namin. Kailangan talagang tanggalin tong cross member. Ito. Para mababa tong crankcase, yung oil pan. Ibababa yan pag ganun. Hindi kasi siya mahugot na papunta doon. Kasi sasabit to. Babangga na rin doon sa may ano. Doon, sa may transmission. So ang choice talaga guys, tatanggalin tong cross member na to. So may iwan itong ibabaw na bracket na sa support. So siguro naman hindi yan mabagsak. Dalawa naman yan, kabilaan. Support lang siguro to para hindi ito babaluktot, itong support na to. So yan, tatanggalin muna namin. Ito nilay ko kabirada ha, di ka kabirada eh. Sabi ko nga. Dari Di ay hasap tayo. ha, Wala. Bigyan mo doon ko na. di aware ito dito, aware karon di mahog ako magbira. Sagdi lang ng kundi bangga na siya. Ipaling pa dito, paling mo pa dito. Dyan lang talaga yan. Pwede yan. Kalusot. Diyan ko lang. 2, 3. Sige, ibalik. Masuhin kita ngayon. Tanghali na, hindi ka pa nabaklas. Ikot. Yan. Tanggalin yung mga tornilyo niyo. 4. So meron pa kaming 4 dito. Yan, 4 pa. 4 pa yan. Op. Tatanggalin namin. Asan na yung karton? Galing karton kay. Bye-bye na. Silipan na lang ulan eh. Silipan na lang. Likuha mo yun sa karton. Parang pay-pay yun. Ginawa nga nagiging check-check. Tawa na naman sa GC.
gahi. Lapo po, dili pala po, kamuhiring ba po tayo. At sa wakas, natanggal din si crankcase. Ayan. Ang titigas ng tornilyo. Ngayon, tatanggalin namin yung isa-isahin namin yung mga connecting rod cap. Etras mo na dito, Chok. Isa-isahin na namin pag pag baklas. So yan, nakita na. Ayan, nakikita niya yung yan sa bearing niya, yung may puti. Yan yung clearance niya. So napakaganda pa ng clearance niya, no. Ganun din dito sa sa cap. Ayan. Ayan, pinahagit na. So pigang-piga, maganda yung clearance. Ayan. So wala tayong problema dito sa sa Conrad bearing. Maganda yung clearance niya. So wala na tayong ibang dito. Kung mag piston pin man to, babaklasin pa natin yung cylinder head, no. Yan, ang ganda ng clearance niya, oh. So tanggalin ko muna yung 4 kasi malakas yung tunog niya kanina, tok-tok yung tunog, eh. Tatanggalin natin yung 4 muna, no. At 4, silipin na rin natin lahat to. Total nakabukas na rin, eh. Pipiting na lang din natin siya mamaya. So yun, balik tayo dun sa ating makina. Sobrang init na. Nag-usap na kami ni boss, no. Ang gagawin lang dito sa truck na to is ibababa na yung makina kasi wala dun sa connecting rod bearing yung problema. Pagka nabaklas to, i-check namin yung ayan, binabaklas na ni partner. Baka dito to sa Chok, rocker arms. Wala, hindi ganun tunog ng ng mga rocker arm. So ang titingnan na lang namin dito kasi yung thrust washer may salyada, yung crankshaft laki yung salyada niya. Ang titingnan na lang dito is yung nagbaklas, pin bushing tsaka yung camshaft na bushing. Yun ang titingnan, kaya ibababa itong makina na to para ma-silip yung yung mga bushing nung ng pin tsaka yung camshaft. So abangan nyo yung part 2 nito, yung pagbaklas namin tsaka pag buo hanggang sa matapos to na masolve natin yung masolve natin yung issue na yun. Sobrang init, tatago muna ako. So yan, no. Maraming salamat sa inyong panonood, no. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my channel, Tam Jones Vlog. Ayan. Marami pa tayong makinang sisirain. Kaway dyan, partner. Ayan, number 1 panira yun. Ayan. Okay. Thanks for watching. Babush.